everyone. Good evening kasi gabi na eh. So today is a Monday, November 29 and eto, nandito kami sa Molito kasi sobrang ganda ng ambience dito sa Molito. And since tomorrow is a holiday tomorrow, kaya naisipan ko na magyaya dito. After office naman na. So naisipan ko na magyaya dito. Para makatakbo si Matteo kasi ang ganda talaga nakita nyo, di ba? Parang ayan, takbo siya ng takbo. May nakahanap pa ng mga kalaro, tuwan-tuwa talaga. And iba talaga yung feeling din na ito, nakakalabas nga, ganyan. So yan. Anyway, ayan, tapos nang kumain and iikot-ikot muna kami, bili kaming ice cream. Lagi si Matteo pagka nilalabas namin, tapos may nakikita kami mga nagtitinda ng ice cream, binibigyan ko si Matteo kasi sa bahay hindi ko makain ng ice cream. So, update ko na lang kayo kung ano pang iba namin gagawin. Careful, it might fall. Napansin, kami ay nanggaling sa Landers. At ayan, nagupitan si Matteo. Tapos ako din, nagpagupit na ako dahil si Matteo may bayad dahil di naman siya member. Di ba? Alam naman pag-membering ko yung anak ko. So ako na yung nag-avail. Tapos yung asawa ko ngayon nandoon. Siya naman na nagpapagupit. You talk properly. Talk to them so that they understand you. Not like that. Oh, talk to them. Say hi. Hi. Say, look at my new haircut. Ay nako, when asking to talk, not talking. Tapos tell them, I have a new haircut. So ngayon si Lester yun nandun. Akin wala naman masyadong pagbabago, pinaayos ko lang. Kasi nga ako yung naggupit nung last time, di ba, sa akin. So yan, mas maayos na siya. At blower, ganyan. At least pantay na, di ba? Maayos na yung gupit. Anyway, iiwanan namin si Matteo sa in-laws ko para kami naman ay magka-canvas ng mga ref. Titingin kami ng ref. So, yun ang agenda natin today. And update ko na lang kayo kung saan man kami next makakarating. Paano naman ako makakasalita yan? Sana naririnig nyo ako ano. Anyway, update ko na lang kayo. See you! Cover mo. See you! So natataranta po kami ngayon na nagmamadali kami pumunta sa bahay dahil paparating ang aming unang-unang furniture. Eh may pamahiin na kailangan pag maglalagay ng unang furniture, yung first furniture, kailangan maglagay ng bigas, ng asin, ng tubig, tsaka ng mga santo, yan yung mga rosary. So ito na, napamadali kami. Walang abiso, ayun na. Ayun na. Ayun, nakita ko na. Ayun na yung truck. Buti hindi pa na ibababate ka. Bababa muna namin yung mga tubig, asin. Pamahiin, wait. Wala.
Ang gagawin nyo na po, ipapahinga po yung unit 3 to 4 hours before Before plugging. i-plug. Yes. Pipi lang. Pagkatapos po na mag-rest po ng 3 to 4 hours, isasaksak nyo po siya at least na naka-maximum in thermostat, and then wala pa pong laman, at least 2 hours po siya. Pagkatapos po ng 2 hours, pwede nyo na po siya lagyan ng laman, pero naka-maximum po rin pa rin po siya. Another 2 hours po yan. Pagkatapos po na ito, pwede mo nang baguhin yung thermostat, depende po sa loob ng laman. Okay. Sa loob. Kompletong address, contact number. Ma'am, sabihin mo ulit yung free. Ano yung binigay mo, ma'am? Kay kami recording. Free delivery. O yan, nakakuha tayo ng free delivery, guys. Kasi may free package. Ayaw tayong bigyan ng isa pang gift basket. Free delivery na lang daw. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Janina, ma'am Janina. Abenson Southwoods. Baka naman. Maraming discount hanggang December 13. Abenson, baka naman. Okay. So, we are currently here in Mandaue Falls and naka 30% off sila across all items. Sa taas may mga damaged goods. Ang ganda sana nung TV rack. Here. Kaso wala pang price, i-check pa. So ngayon nandito tayo, hanapin natin yung TV rack. Ayun yung mga TV rack halo doon. Ang ganda nito, TV rack. Ang ganda oh. Hindi ko lang makita yung color kung gray or beige. Madilim. Guys, umalis na kami ng Mandaue dahil ang hirap, ang kulit ni Matteo. Hindi ako makahanap ng maayos sa mga gamit. Next time na lang ulit pagka siguro wala siya or isasaglitan na lang namin. Properly. Say hi guys. Hi guys. We went to... You say no. We say we went to... In the Christmas tree. Yeah, we looked at the Christmas tree. Like this time. And guys, second to the last week na ng paggawa. So, pasok tayo. And let's check our house. Check our house. Matteo, open the door please. Matteo. Ay, yan na yung sofa. May sofa na kami. And progress report. Ito na yung room na isa. Room lang. Room 2. Yung cabinet. Nagawa na. And ito yung dating dirty kitchen. Kitchen. Sa bahay. Kitchen. And then the bathroom. Oh, ang laki na ng improvement ng bathroom. Then na. Ayan. Canopy. Yan na. So, pinatibag ko yung nakataas. So, yan. Ito, mataas. Nalagyan ng step. Medyo mataas. Hop. Yan. Labas ng room. Yan. So, this ends our vlog for this week. Panakita ko ang... Oh, yun. Diba ito? You talk properly.
gusto na papakita sa inyo. Eh, naglilipat na kami dahil pare-pareho naman ang itsura nito. Or pag naglilinis na kami ng bahay. Yun ang next ko nang ipapakita. So yan, umalis lang ako. Ingay ni Matteo eh. Teo's not making sense naman eh. Don't go there. Teo. So, I hope nagustuhan nyo tong video na to kahit ganito yung itsura ko. And see you until my next one. Bye!